I'm here. So, ganuhin na natin. Kasi, malungkot ang beshi ko. Kasi, malungkot ang lola mo. Gano'n. Nag-iba yung color. Naging red na siya. Kasi, malungkot ang lola. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, first time kong mag-vlog na naka-makeup. First time kong mag-vlog na nag-wearing makeup guys. So, pasensyahan nyo na guys kung itong pag-makeup ko ay hindi kagandahan. Kasi, ang mga gamit ko sa pag-makeup ko guys ay parang expired na yata guys, kasi matagal na itong mga eyeshadow ko guys. So, hindi ko alam kung ilang taon na ito guys. So, kaya hindi siya gumagana sa aking mga mata. Diba? Hindi siya kagandahan guys. So, laban pa rin kasi hindi tayo makabili guys kasi walang pera. Ito yung ano ko guys. Ito yung Makeup Studio 26 Colors Matte Eyeshadow Dodo Girls Professional Makeup. Matte eyeshadow daw guys, pero hindi siya magbilit sa ating mata. Hindi ko alam kung bakit guys. So, at ito naman yung this video. Ito yung mga gamit ko sa aking mga makeup. So, ito eyeshadow. Ito ay para sa kilay, pwede sa kilay, pwede sa nose line, at saka ito guys, pamalakasan ito talaga siya guys, kasi ito yung gumaganon-ganon siya guys. Pero actually guys, hindi na ako nag-cream kasi ito yung BB cream ko guys. So wala na itong mga laman guys. So, hindi na ako nakabili kasi wala akong pambili guys. So ito, wala na yung mga laman guys, kaya hindi ko siya ginagamit. Hindi ako nag-cream ngayon guys kasi wala na siyang laman. At ito yung foundation ko guys. So, ano siya? Popa yung name niya guys. Popa Smooth Cream Powder. Pagtsagaan na lang natin guys. Alamin, ito yung ito yung face powder ko. Ay, yung ginaganon guys, diba, gisip na siya pero lumalaban pa rin. So, laban hanggat kaya ka. At ito yung maganda ito guys kasi mahal ito. Caroline Oil Controlled Blush On. Pwede din siya gumaganon-ganon. Nagtaka ako guys kasi bakit ako maraming bugas-bugas guys. Tatingin ko sa mga makeup ko guys kasi expired na kasi siya guys. Wala tayong pambili kaya ano siya, diba? So okay lang, ganyan naman sa buhay natin guys, diba? Hanggat kaya pa ito malaman. Ito yung kilay ko. Ito yung ginagamit ko sa kilay ko kasi
matipid. Wala kasi pangbili ng pangkilay at least so wala talaga pangbili guys. Di ba mga luma na yung mga makeup ko, luma na yung mga gamit ko guys. So may bago akong nabili guys, pero inutang pa rin siya. Ito ay Kim Ortho Eyebrow Pin with Brush. Key Beauty Makeup from Korea guys. So, ito ay pang kilay. Kaya hindi ko siya ginagamit kasi bago pa siya guys. Baka yun, baka maubos ay baka masira lang yung ating i-brush siya guys. Maganda yung actually guys, marunong akong mag-makeup guys, no? Kabalo ko mag-makeup guys, pero hindi ako makapag-makeup guys kasi wala akong mga gamit guys kasi ang mahal. Mahal. Kaya, malay mo sa YouTube, diba? May pera tayo at diba nara siya guys. So ay diba gano'n diba yeah. Iniingatan ko talaga itong aking eyebrow, aking kilay guys. At saka meron tayo ditong guys, wait lang. Ito po ay aking mga face powder Avon. So wala nang laman, diba? Ang laman ay piloka. Maganda na ako kapag makapilokan ako guys. Ganito lang siya guys. Isuot natin siya guys. Ganito lang. Wala. Sorry ba? Ibalik ko na siya guys. Baka mawala pa siya guys. So, laman niya ay ito na siya. Ay guys, baka magtaka kaya baka masabi nyo na gold ito guys, pero hindi ito siya gold. Tag-50 lang ito guys sa kilid guys. Alam nyo naman, ang upo na bayo, tinimyaman, na. So, it's no matter what, if luma o bago yung mga gamit mo guys, at least happy ka sa ginagawa mo. Diba? Happy man ako dito sa mga gamit mo guys. Mapagkitaan. At ito yung mga powder ko. Diba? Ito yung ginaganon ko guys sa mga cream. Kahit luma, laban pa rin. Ganyan lang sa buhay, lumalaban kahit na mahirap. Nasasaktan na tayo, wala na tayong pakiramdam natin, wala na tayong kakampi sa buhay. Laban. Kasi alam naman natin na nandyan pa rin si Papa Jesus. Ito yung brush natin sa, hindi ko alam kung para saan ito guys, pero ginagamit ko siya dito guys. Tsaka ito ay hindi ko alam kung para saan ito guys. I don't know this where use it. Yun aloe vera, whitening, foundation, correction sa face guys. So if you need to look a young and beauty face, you need to use this chara. At para sa hair gel hair. Gel. Basta yung para pumilit-pilit. So, hindi ito sa akin guys. Ang bango. Sobrang bango siya. Hindi ito sa akin guys. Sa kaibigan ko to guys. Naiwan niya sa bahay. Kaya inantig ko naman para sa akin. Para may ko, diba? Ano siya? Grapes Clay Hair AC Wash Hold Shine. Diba? At saka wala nang laman. Ito na yung laman. Dito ko nilalagay yung mga makeup ko. Diba? Meron pa tayong lipstick. Bakit nagitgit ako? Ito yung lipstick natin. So, nabili ko ito sa tindahan. Red lipstick. Ang ginamit ko kanina ay Avon. Mahal din ito. Kaya iningit-ingatan ko na lang guys. Pero hindi na ako makabili kasi wala ng pera. Ang color nito ay ano ang color niya?
True Fall and Smooth Lipstick Roasted Red or Roasted Red. Muna siyang roasted na red. Luto siya nga pula. Roasted red. Ito ay red na red. Hello. Kapag ginagamit mo ito, ganun lang. Oh. Diba, look? Nag-iba yung kulay kasi ginamit natin ang pula. Ganun lang para maging young. So cut muna tayo, guys. Yeah, naman guys, may isa pa akong lipstick dito, guys. Wait lang. Ito ay Naked Urban Decay. Lagi Decay. Ang spelling niya ay D-E-C-A-Y. Made in USA. Nara. You want to read? Why is so blurred? Ito ay bigay sa akin ng aking friend. Maliit na siya, guys. Pero maganda ito sa lips niya, guys. Tingnan. Malangkot ang lola niyo. Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo. Ito yung mga lipstick ko, guys, na ginagamit araw-araw. So, ilagay na natin sa kanyang lalagyan. Ayusin nating maglagay kasi malungkot ang lola mo. Charang. Nalungkot na ang lola mo, guys. So, ang next natin ilagay ay itong mabigat na Face Powder Foundation. Kasi, meron pala ako ditong hairpin. Isa lang siya nabuok, guys. Kasi, hindi na ako makabili kasi walang pera. Ito yung clay para ma-plaster ang malungkot ang lola mo. At ito yung mga face powder kasi para diba? Para ganun lang. Sabi ka sa tabi. Ito yung mga BB makeup, BB cream ko na ilalagay na natin kasi wala na mga laman. Soon to labar na dias, okay? At next, hela, oy. Ito ang ganito. Ilagay natin, guys. No pa di ay. Isunod natin ito. Ipakita. Ano ni kuryente? Wait lang. Kasi bilisan na natin, guys. So, don't forget to like, share, and comment, and subscribe to my YouTube channel, Upaw na Bayots Vlog. Kasi, bumalik na yung kuryente namin, guys. At baka may magpa-music na, at baka ma-copyright at ang ating video. So, we need to fast it. Okay? So, ang next natin ilagay ay itong mga, wait lang, foundation. Ito. Mga ganito. At mga brush, makeup brush. Bakit alam ko yun? Kasi brush na yun. Ito, nalaglag na ito. Nara ito siya, diba? Pinatsagaan ko lang ito, guys. Baka malay mo, baka mabigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na makabili. Ito yung mascara. Eyeshadow makeup. Ito. So yun, guys. So thank you for watching. So I hope na-enjoy nyo yung video na ito, yung vlog na ito, guys. So maraming salamat po sa nagtiwala at nakikinig at tumitingin ngayon sa aking video, guys. So I hope na i-share nyo, i-like nyo yung video ko at mag-comment kayo, and then subscribe to my YouTube channel, and then maraming salamat talaga, guys, and then don't forget talaga, guys. So yun na po lahat. So this is the vlog, and susunod na araw ay mag-vlog na po tayo ngayon. Mag-vlog naman tayo ulit mga next day. So hit the notification bell, guys. So, just lokin nyo yung bell, guys, para always kayong updated sa aking mga video, and then umuuna na siya. So yun na lahat, guys, and then goodbye.
Bye! And I love you all.